Ara! Diyos ko na. Lupang manyaman ini kaya katamong kanan ngayon ni. Oh. Hindi niya manyaman na kaparis ini. Ara na. Sali na kang buko juice kang maring budang. Balita ako manyaman itang buko juice na. Ne. Sali ka ne. Tigdo lang ken. Nanong mag-cellphone. Ima naman. Ati kong gagawan. Nung kapilang busy ko ka rin kamanupos. O saguli. Pilan. O sige, saguli. Darang budang. Papasaliya pong buko Diyos si mama ko. Ati kayo po kanong available, buko Diyos. Nanu mo mordin nila nga, kaya naman biasa mamay di mamo, sabi mo kwinta mo, kasto na bingin, kaya mamay di baldug-baldugan niya ka, murana na maapang ang gabi naman ni mamo. Oma. Sabi ng kai, darang budang, ala na ako ng available. Tsaka nung atin man ka, no? Sabi na, kaya ka man ka numamayad, utangan mo. Hindi sinabi na ka na ako. Antik kumari ko ngayon nang makapangalgal yung laman. O Mars! Kuldas ka ken. Nano pa niya biya mo king anak ko na yung kumamayad king buko juice mo? Pag marugol kay pa mo yan. Ay, halang makanyan Mars, actually niya, piglele, dakaw niya kanyaman yung buko ngayon niya, makapangalgal yung laman, ayan. Buko master, mura yan, sali na, ito kaya, o niya Mars, okay, kaano yan? Yan, Mars! Thank you, Mars! Dakol salamat! Kumabsi na kaya kanyang ipamangan me! Thank you, Mars!